Panam. Okay, kisa ba, madabasol mo kanyak. Kaya mo, suti ka takarabukod mo. Ituntungo. Ito may katasabon na! Apa nga ikatumdi sabon na, ano nung pa sabon na madi mo lang gamitan. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Hoy, Gunyang! Bakit mo ako binataw? Hoy, huwag ka nga nagbibintang. Naglalakad lang ako dito eh. Bakit naman kita babatuhin? Sinong magbabato sa akin? Ikaw lang naman yung tao dito ah. Mali mo may dumaan. Ayun o, gaya niyan o. Tapos tinapon. Tinamaan ka. Galing naman yung tapon. Sakto pa sa ulo ka oh. Baka naisakto lang naman sa ulo mo ah. Pangit naman nung galing noon. Sansal lang nagtatapon. Saan nga pala? Saan ka pupunta? Nakita mo ba si Andres? Hindi. Hindi ko man siya napansin. Tsaka, kakalabas ko lang ng bahay. Kaapon ko pa siya nahanap, pero wala siya. Nagtanga ka. Alam mo naman yung bahay nila, bakit hindi mo siya puntahan? Oo nga no. Ngayon ko lang naisip. Buti, sinabi mo. Eh, ano pang ginagawa mo? Puntahan mo na siya para makita mo na. Sige, pupuntang ko na. Kunyang, may pera ka dyan? Oo, bakit? Pera mo nga ako. Pambili ko lang ng asukal. May 12. Ito 12. Kasya na yun ah. Oo, pwede na to. Nagumata na. O sige. Takan. Kunyang, salamat ah. Kaaga-aga nangingikil. Walang pera. Hindi mabenta yan. Ano? Kakalate ah. Ano nga tatimbang natin? Timbang natin. Diba? Panam. Wala boy. May nakalimutan ako sa bahay. May nakalimutan. Okay, kisa ba, madabasol mo kanyak. Kaya mo, suti ka takarabukod mo. Pati giti karton nabasa. Ay. Ay, kasi. Nabasa giti kaya ko sa nang sumga dataw. Balik. Balik mata. Ayun. Tipid-tipid naman ti kwarta. Bakit, Nay? Nakasanga ka. Partakan kita niyo, malpasatin niya, banlaw ka pa eh. Unin ka di bakit? Adi ka matalagan. Nilaki tato yun eh. Sumgudoy. Malpas kag banlaw, ingkapay gumatang si Daon aldawon eh. Bakit? Namaymayat na pa na gumatang ti si Dauna. Yung taldawon na. Damdaman to taban lawan. Ay na, uno-ulang maati ani nga banlawan, tado pa tilabaan. Damdaman tayo si Daonan. Kung kasano ngayon aldawak tumalpas ag banlawan. Kasano ngayon si Dauna. Apay, mabayag ang kang banlaw, manmanulang ato yun eh. Kasano ngayon ako ag brown out. Awan ti Danam. O, di matuloy at banlawak. Ang tayo magripo di bangir ni, ding kag sado. Kung kasano ngayon ako awan ti bug na mula yung gripon. O, pagkalak ti Danam. Ay na, kanda sola ni Jenny Likod, ding kay Jig sado. Kung kasano ngayon pag inay. Awan unay ti inay. Awan bug na. Ano kapoy ti inay. Apay, di laki di nga nabilag di kalmaanon. Kung nagbabawan na bakit? Nakuha ti naawan.
Ay na, nakatadulagi din nga pambar mo na ya. Uno lang yung sinaunon, bago kagbanlaw. Ay na, nasapa pa'y bakit? Unang nagpay lang agbanlaw kaysa isidaan. Anya ba ka talaga, tinunam? Kato ina pa'y bakit? Ay, ukis ti sabang nga talaga, nakatadakkel tang kurang mo. Ato yun. Sige karag. Agbanlawa ka, tayo sabay ko ato yung luluto ka. Tal na tang iwak mo. Mabanlawan nato yan. Nagkaro ka mo ito. Magsuta mati karabukab ka. Dinuang ko mokso tata karabukod mo at alatig moksuti ko na. Ukis ti sabam si kati nangiwara sa jibijaw. Dinilit kon boy. Dinilit. Pakita mo na yung cellphone mo. Wala na. Nasira na boy. Ikaw ba naman bato sa taas? Hindi masisira. Tsaka na-delete na nga. Kahit tanongin mo pa si Andres. Nadilit. Nasira. Asan yung memory? Nasira nga. Wasak. Hindi na mapapakinabangan. Hindi ko pa nga tapos hulugan yun eh. Good. Gunggunam. Kapay nga may nagiwaras-waras ka ti video. O di nagpaspas ti karma. Natural, nalabaanan, di banlawa mo. Sukat ko na. Ato yung ibabanlawa ko. Banlawa man ka nalaing Sinsinang banlaw man ta, aramido mo. Unay mo ito. Mabanlawa na ko. Ano kaya mga pinagbanlok? At ka na yun. Ituntungo. Kita may kata sabon na. Apa yung ikatum di sabon na? Ano nung pa sabon nung madi mo lang gamitan? Gusto ka ito pampabanglo kong pampadalos. Tapos ikatum nila lang ato sabon na. Mangsuro ka man. Nagpaspas laki di ngagbanbanlawato yun. Madin pa yung daw ni Neo. Damdaman to na. Apa yung suruan na sa tigbamalaw. Di kan to kayo suruan tapos nagkuskus mo ta. Taka ma, nagpiyag mo natin, kargaraw natin. Di pa binanbanlawan nga nasaya at ata. Kala gumatang sinanan, siya lagbanlaw ditan. Sinsinang banlaw tara aramido. Kaya nga pagkatang na pa nagkumatangin. Ika pa nagpalista di tindahan. Talo nga sardina sa laam. Ate, lista man lang, nagtakong na yung utang tadyakin ko. Kana nga raw ang pagkatang. Amok yagi di. Nga kasi iti mangyari. Diyak mo mga trending nga dyan. Kung alam ko lang na magta-trending ka, di ko na sana in-upload. Dami palang interesado sa'yo, no? Kasi naman nagbagamay. Nga doon interesado kanyak. Boy, magta 10 million views ba yan kung walang interesado sa'yo? Gusto mo, gawa tayo maraming video. Isti sabam. No skandal mo lang pakpakawan. Anang aruti ko aji may babae nak. Wayne paiso. Sumikatak ikasanumit aji purik ngay. Di daktakil nga kababay nak. Hindi kung gusto mo ikaw na lang ako bibidyo sa'yo. Madi mabalin nga tel mo ng lang at pride mo. Saan pupunta? Wala, naglalakad-lakad lang ako. Himala, di mo kasama si Bak ngayon. Ewan ko dun sa taong yun. Lagi akong pinagtritripan. Naku, kabago-bago niyo pa lang, may MU na kayo agad. Anong pinagsasabi mo? Hindi naman kami Oh, sus, kunwari ka pa. Alam ko namang may nangyari sa inyo eh. Magdi-deny-deny ka pa dyan. Hoy, Andres, huwag kang gumagawa ng kwento dyan Naku, wag ako. Sa iba, pwede pa. Pero sa akin, hindi papayag yung ganyang mga bagay-bagay na sinasabi mo. Dalawa lang kayong namasyal, tapos walang nangyari sa inyo. Kisa ba yun? May pruweba ka? Sinabi sa akin ni Bak, nalambot nga yung tuhod niya eh. Bakit? Porgit ng lambot yung tuhod. May nangyari na?